Hi, good morning. Saan mo kamera? Dito or dito? Saan ba tayo tumingin? Dito? Ka dito. Hi. Ah, Gusto ko lang i-share kung paano magsimula sa KineMaster. KineMaster ay isa sa pinakamagaling na editing software para sa mga video. Yung sa mga nagsisimula pa lang dyan ay magandang matuto kayo sa KineMaster. Itong video na ito ay parang overview lang sa KineMaster. Kung halimbawa wala pa kayong KineMaster, pwede kayong mag-download sa Play Store. Magaan lang yan. Pwede ma-download. Pagka na-install na, subaybayan nyo lang itong video na ito at may matutunan kayo. Overview lang ito, parang summary lang. Madali lang. Subaybayan nyo lang hanggang sa dulo ng video at kung po pwede, share nyo naman at i-subscribe. Okay, salamat. Salamat. Ito yung gamit kong KineMaster Gold. Kahit anong KineMaster ay pare-pareho lang yung functions niya. To start, click natin itong plus and click itong empty project. Ito yung lalabas na interface. Itong dark portion, dyan yung video. Dyan yung background video, dyan ka mag-i-edit. Ito namang sa baba, ito yung timeline. Lalabas ang timeline kapag meron ka ng ini-edit na video. Ngayon, itong mga keys or buttons na nasa gawing kanan, itong media browser. Sa media browser, nandyan yung mga files mo gaya ng at files ng KineMaster gaya ng background tsaka yung mga photos at camera files mo. Una, click muna natin itong background. Kuha tayo ng background, halimbawa itong pink. Ayan. Click natin itong check. At ang video ay 5 seconds lamang. 5.9 seconds. Pwede yung i-tap nyo, i-increase nyo. Halimbawa gawin natin 1 minute and 30 seconds. Swipe nyo lang pa kanan, swipe nyo. 1 minute and 30 seconds. Ayan. Swipe nyo lang. Ayan. Halimbawa, ganyan. Yan. Itong video na ito ay 1 minute and 30 seconds. Tap nyo sa labas. Pwede na yan ma-play. Click mo yung arrow play arrow na sa kanan. Nagpi-play na siya for 1 minute and 30 seconds.
gusto nyong i-stop, ay pwede nyong i-tap dito, or pwede din yung ah, pwede din yung pause na nasa kanan. Pause. Play. Tap. Pause. Ganun lang. Ngayon, pag ibalik ninyo sa pinakaunang bahagi ng timeline, click nyo lang itong nasa lower left corner na arrow, babalik siya sa pinaka beginning, sa simula. Ayan. Ngayon, ang next nating gagawin ay itong layer. Kasi magle-layer tayo. May papatong na tayong video dito sa pink na background, or anong kulay ito? Tangerine or red. Pwede nyo rin itong palitan ng red. Tap nyo. Itong nasa bilog na kulay red, itap nyo rin. Pwede ninyong palitan ng anong kulay. Halimbawa, yung magaan lang sa mata, pwedeng itong blue. Yan, check nyo. Yan. Ganun lang yung pagpalit. Ngayon, tap nyo ulit sa labas. Punta tayo sa layer. Itong layer. Yung pinaka sa ibabaw ay media. Click nyo yan. Lalabas yung lahat ng mga folders nyo. Pwede kayong mag-download ng video. Pwede kayong kumuha ng video nyo. Diba? Gamit nyo camera, gamit nyo ano. Pwede nyo nang kuhanin. Itong sample ko ay kukunin ko sa download. Ito. May mga, ito, halimbawa, ito. Si Spartan. Hinahabol niya yung parang bacteria. Yan, paglabas niya, ang kanyang location ay nasa baba ng background. Nasa baba ng background. Kapag itap niyo siya, ay pwede nyo na siyang ma-adjust. Halimbawa, paikutin ninyo. Arrow ng yung curve arrow. Yan, paikutin ninyo. Yan. Pwede nyo ring palakihin. Yan. Pwedeng paliitan. Or pwede nyong i-move pakaliwa. Pwedeng i-move pa kanan. Ganun lang. Or pwede ninyong i-fit sa background. Ngayon, itong layer na ito or itong video na pinatong natin sa blue ay, kung titingnan natin, ay 6 seconds lang siya. So, halimbawa, 6 seconds lang kasi siya at mahaba pa naman itong timeline. Pwede nyong, halimbawa, magdagdag kayo ng after the video, magdagdag kayo ng isa pang video. Punta din kayo ulit sa layer, doon sa media, sa download pa rin, or pili lang kayo ng kahit anong, halimbawa, ito, or ganyan. Ganon pa rin. Pwede nyo ring ikutin, pwedeng ganon, pwedeng paliitin,
pwedeng i-move pa kanan, move pa baba, move pa kaliwa, balik sa sentro, ganon. Saka i-tap nyo sa labas, mawala yung selection. Halimbawa, balik tayo sa pinakaunang bahagi ng clip. Saka i-play natin, play on the right button. Ayan na siya. Paglagpas ng 6 seconds, lalabas na rin yung isa pang layer na video. Ganon lang. Ganon lang yan. Tap nyo, hihinto siya. Saka tap nyo ulit. Punta ulit tayo sa layer. Yung kasunod ay effects. Ang effects, pag tinap nyo siya, ay lalabas yung effects. Itong nasa files niya ay isang effects lang. Pero kung halimbawa gusto ninyong ito, isang effects lang siya. Music. Yan. Okay. Pwede nyo ring paliitin yung effects. Ganon, no? Oh. Pag play niyo siya, meron na siyang parang ibang image. Yan. Tap nyo siya para huminto. At balik tayo sa effects. Isang effects lang kasi yung nasa file ng KineMaster. Kung connected kayo sa internet, you can download more effects dito sa home niya. Parang download site. Ganun lang. So, wala akong internet. So, ganun lang. Tap nyo siya, babalik siya sa arrow back. Tapos, itong layer pa rin, itong overlay, ay iba na naman ito. Itong overlay ay parang mga 3D na mga ipapatong nyo lang sa layer. Halimbawa, maghanap tayo itong arrow na kadalasan ginagamit sa halimbawa ito. Ayan. Pag dumaan na siya sa kinalagyan ng sa timeline, ay pwede nyo na siyang i-click, i-tap, pwede nyo i-arrange or i-ikot nyo. Ganon. Bawa, ganon. Ituro nyo sa gitna. Ganon lang. Swipe left, saka play. Makikita nyong yan. Maliit lang kasi yung pwede nyo rin siyang i-tap, saka i-adjust yung kanyang length ng kanyang timeline. I-adjust nyo pa kanan, tap nyo, pag nag-yellow siya, i-adjust nyo pa kanan. Ganon lang. Pag na-play ninyo, mas mahaba na yung timeline niya. Yan. Tapos tap nyo para huminto. Punta ulit sa layer. Ito naman kasunod ay yung text. Sa text, pag na-click niyo siya, lalabas agad yung keyboard. Halimbawa, type tayo ng tutorial. Okay. Paglabas niya, makikita nyo rin sa timeline yung gaano kahaba yung
timeline niya. Pwede nyo i-swipe pa kaliwa, pa kanan, pa kaliwa, pa kanan. Gaano man kahaba yung gusto ninyong lilitaw siya sa video. Pwede nyo rin siyang palakihin, pwede nyo siyang iikot, pwede nyo siyang ibalik, pwede nyo siyang i-adjust pataas, pababa, pakanan. Halimbawa, inilagay nyo siya sa upper right hand. Tapos, iba yung desisyon ninyo, balik nyo siya sa dati. I-click nyo lang itong upper left arrow na parang undo. Itong nasa upper left. Click nyo siya, babalik siya sa dati. Yan. Kasi itong undo ay kung sa PC ito parang Control Z yata. Parang Control Z undo. Sa baba ng undo meron ring redo. Click nyo ang redo, babalik sa undo. Yan. Itong key, saka na muna natin yan kasi hindi naman gaano importante yan. Saka pag nagtuloy-tuloy na kayo sa pag-aaral, malalaman nyo rin itong key na button. Ito naman kasunod, kung gusto ninyong i-delete itong layer na ito, click nyo lang yung delete. Saka click nyo ang undo. Ayan, babalik siya. Itong kasunod naman ay parang setting. Hindi naman siya gaanong importante kasi in good setting naman itong mga KineMaster. Para sa mga advanced na, ang setting ay may mga kinakalikot dyan na mga adjustment. Pero hindi naman gaanong importante sa ngayon. Ito namang sa baba konti ng setting, ito yung preview. Preview all. Ma-preview nyo kung saan nakalagay yung mga overlay, tutorials. Halimbawa, marami na kayong layers. Saka hindi nyo makita yung pinakababa. Click nyo lang ito. Balik nyo click, lalabas na rin yung video space. Ganun lang. Saka halimbawa pag i-click nyo na ulit itong layer na button, tapos na tayo sa text, ito na namang handwriting. Ganun pala. Sa text, click nyo lang yung text. Pwede kayong gamit ng keyboard para palitan yung caption, or click nyo yung font, saka itong A na button, A sa kanan, ito yung kung saan ka pipili ng mga fonts. Daming fonts, handwriting, marami. Display, Latin, Biban. Halimbawa, gamit tayo ng Biban. Click nyo at saka okay yung arrow check na nasa upper right. Yan. Pwede nyo yung palitan. Pwede nyo yung palakihin. Pwede ninyong itagilid. Pwede yung ganun. So, ganun lang. Tapos, punta na tayo sa audio. Itong audio naman, ito yung pangdagdag na sounds or background music. Balik tayo sa pinaka-base. Pag nagdagdag kayo ng music sa ang portion, hilahin nyo lang yung timeline. Hilahin nyo. Halimbawa, dyan kayo magdadagdag ng music. Ang music naman ay pag meron na kayong na-download na music, saka magandang mga free
copyright free na mga music ay sa YouTube. Pwede kayong mag-download doon, gamitin nyo sa mga video nyo para hindi kayo ma-copyright strike. Para hindi masayang yung video nyo. Kaya, pili kayo ng YouTube, ng music. Ayan. Pagka nagustuhan nyo ito, i-click nyo lang yung plus. Nasa baba na siya. Pag ganon, click nyo yung, tap nyo yung check, tap nyo yung play. Halimbawa, gusto nyo itong lagyan ng music, hilahin nyo lang itong long press nyo, hilahin nyo sa pakaliwa. Ayun. Swipe nyo pa kanan, then play. Ayan. Meron na siyang music. Gusto na nyong pahinaan, click nyo siya, tap nyo siya. Itong icon ng sound ay pwede ninyong palakasan yung i-increase nyo or pahinaan nyo konti. Pwede i-increase niyo ng 200. Pagka balik nyo sa kaliwa, play ulit, mas double yung lakas niya. Tap nyo ulit, click yung sound icon, pwede ninyong pahinaan, depende po sa inyo. Tap yung check, saka balik ulit, saka play. Ayan, mahina na siya. Mahina na. Ayan. Ganun lang. At panghuli, tap nyo. Itong nasa baba, itong voice, para microphone, ay ito yung parang recording. Pag na-click nyo siya, kasi naka screen recorder ako, na hindi gaano siya nagpa-function, kasi screen recorder itong gamit ko. Kaya itong start, kung saan timeline kayo magsimula, halimbawa ganon, click nyo yung start, saka mag voice over kayo. Start, mag voice over kayo, anon, saka click nyo yan stop, tapos na, okay na yung voice over ninyo. Ganun lang. Saka tap nyo siya. Itong upper right na arrow ay ito yung exit. Kung halimbawa tapos na ang video ninyo, tapos na yung editing ninyo, mga simpleng editing lang muna, ay itong nasa left na mga button, itong ay parang dito na tayo mag-e-export. Click nyo siya, save video to gallery. Save nyo siya. Pumili lang kayo, Full HD, Full HD. Meron siyang katumbas na file size. Ang Full HD ay 382 MB, malaki. Itong kasunod naman ay 95 MB. Pwede din kayong, ito lang dahil pang kuan lang, pwede tayo dito sa medium quality na 24 MB file lang siya. Or low quality, 10 MB. Ganun lang. Pagka click na siya, hintayin nyo lang matapos yung pag-save niya. Halimbawa itong low quality, ayan, nag-e-export na siya.
Hintayin nyo lang, huwag ninyong ilipat ng anong application kasi parang ma-disrupt yung saving niya. Hintayin nyo lang hanggang matapos. Kaya ganon lang siya kadali. Overview lang ng KineMaster. Madaming KineMaster na ma-download ninyo sa Play Store. Yung mga KineMaster Pro, mga ganon, dami. Mag-download na kayo. Saka para ma-enjoy din naman ninyo ang KineMaster. Maraming salamat sa panonood ng video. Please subscribe. Salamat. Thank you.